3, 2, 1. Ti banda, iyari ko man suda ti klase ti billet. Klase ti billet. Rugyan lang ta dyan rugyan lang ta kinit Lister. lister. Agore ka da ito'y panal. Panal. Billit balay. Billit balay. Dati mo, lawlawigan. Lawlawigan. Dati mo, siyempre kabagyan na natin nagpakwa din na bintas. Paro. Paro. Chismosa. Tapos last ni Mikmek. Iyan ni Mikmek. Salaksak. Apay na sa laksa. Kajiro, di lumabas na batog yun, di sumingod to. Kwak! Kwak! Ang alap yan. Ang alap yan. Ay, tataala mo, di na kaya. Kasi nung alakay. Hindi tatay. Yung malis ng sabi Yung ka. malis. Na? Agkita aktay. Magkita kami di Parpuna. Barpunan ti ima. Apay no barpunan nga ukulang. Ay made, ay nakadila kay tatay dito yung kansunan, di ko makakayan na. Marisot. Napanag si, ay makatoy! Apan naman isiglo nga nalaingin di pa na yung supo nga litsunan. Bakong bisbaw. O tatoy latan. Tanang ka. Makanta kansunan da kajisangaw. Nablo nga. At akatim nablo nga. Apay saw, ada nablo ka winusaan. Yapay saw! Oh, singkol lang dadang ka na nablaw. Nakargana! Oh, makatoy. At tagalin mo mo tama ka. Sige mga. Ay sama pa eh. Maya ka. Makatuya. Oy, pag ni kapitan di o makatuya. Kansunan da ka. Oh, Magic! Makita yun ako ni Magic. 1, 2, 3, go! Whoop! Oh, Magic! 1, 2, 3, go! Ay, kanta. Ako rin katil mo nung mampaytatangan ng ngalan na baka may pugsog tiniro pa. Oh, nay, sarwa kay na. Alalagaan ka na mo may takay. Alay, iyan kandaman ti karnita. Ingal-ngalan na man. Ingal-ngalan ta sa tagtil mo. Nyanaman mo, kuya. Dalmasyo na mo. Dalmasyo Nasakang Ramos. mo. Nagwapo ka, naghanap talaga mo. Dalmasyo. Dalmasyo. Iniyaman ano taon ni Dalmasyo? 50. Dalmasyo, ino Dalmatian. 58. Mabaling. 58 ka na suna. 58. At amalang mga 59. Dami talaga. Basta ang kagdumdumaw, kalumabot naman. Alas 4 pa lang. Oh, Nadabulan ito kailangan na ano nga ito, lumbang tigamit na igabyot na ka na. Uy, maya tatatanong tapon da ka dapat defense mo. Dalmasyo, dasawa mo. Anda na din. Manaw. Opat yung nagatut yung panganay ko. Upat, asawa, nagadong panganay mo. Wow, sosyal. Mano, di panganay mo dyan tinwang yaw. Manaw. May isa. Dadi ngay, nuang mo ti karuba yaw. Zero. Zero. Adi nga unggoy nga karubayo. Panay animal. Zero. Panay animal titagtabaan. Mano mo ti panganay kay ti chismosa nga kabagyam. Nagaduda. Na, pati kabagyam patulam. Tatay Dalmasyo. Oo. Tatay Dalmasyo, daramidon tayo ito. Nagiman pa nagiti kukusakam dalmasyo eh. Kasi nakalop ti bisukol si ka. Oo. Nagtatataling nga. Lumlumtag. Lumlumtag. Ay namapayata. Tulangan. Muna na ingay. Apaya. Nakita iti size, iti kwati lalaki. No, gapo iti tangan ka na. Apay sulay kay ka. Ni daktor ka no titangan ti sakam. Daktor termas mo. Bag. Mabalin ko na na. Nang datoy awan nasakit ti pangal. Apay mo? Ni kitaom. Ang kubit ti pangal mo dito. Dakal. Ay kabadakal. Dagout na. Lumtag ka na. Ba't ko kita siking daw. Pag nandanan sa akin. Kailangan ka ni pumpong mo na bigat ka. Sakto na pag last night ang nilurabi, sumurot ka. Kita mo nagigil na. Apay na. Question mark. Bilog. Nagparami ka sapatos mo. Ay. Kung manay mo lang, maday. Malay akan ng Ay, sumurong-rumar. Panagpapang kami ta sa kam.
Alay, tatapay. Madam, nagluto kayo tiros kaldo, pumulting kayo lang dito yung laya. Naging magis, agrarapa. Ay, ang gandang nasa darami ng tetoy. May buhay-buhay na kami ti Facebook, wino YouTube. Ano muna kami? Uwi na, mabubuya kayo. Nya garod na kang kao. Tao. Ay, managang ko! Tao nga raw. Adi na tama mo. Anak ang amaw. O sige, pamamu ka Siya suleng. ni Auntie Suleng. Jakmat ni antikal nga ingin. Apit antikal. Anti nga kaupukol. Sama ni Puon. Pukol. Sama ni Puon. Nakamaw. Ay. Nya. Nakamaw. Kapag may Pon. katawa. Pon. Phone. Microphone. Dali, tatagan. Apay na kami di kakautog ta. Open na mammal. Nahina, lagabi. At ati pula Jackson itoy. Sa balikin niyang ingay. Nyangay garot kanya. Ang dildilpat. Ay, bitaon ka bakang tugot at pilpilang. Napasan. Na, naruwanan na. Panateng. Pagulik ka niya dati. Nahina, ingay. Nag-iiba ko dati pagsinsintin kilay. Tisikarin mo, tigis. Dikis ka. Tigis case. Ay, katatayaw. At taramidan tayo ito yung uncle. Amam no niya taramidan tayo di tao. Agbagkal tayo. Amaw. Kaya mawa. Ay mate. Ang suicide lang ta. Kaya naman. Ay, tatakangkal dalmasyo. At taramidan tayo na may medsa ng tagkaysata. Ay sa guys ata. Alam nga, di may isa. Makati nga nag-iimar bulyabot ang iwa mo. Duwa kayo! Tagkaysata, buhay po sila ng boyfriend ko. Boy, isura mo ti boyfriend ko. Pinya mo dato na iguyog ko nga boyfriend ko suleng. Abe na. Kaslama pag mulaga nga ukal. Ikaw na ikaw. Damabot ah! Tingnan na. Tingnan dito yung tingnan. Nyamon, guri ka nga sa ako. Mga pa rin. Pampukulat tayo imam. Nyanagan mong ka. Magalas na ganda. Gregorio yung pilar. Tingnan ko na lang. Number plates ko na. Oriyak, Danilo. Ay, Danilo. Nakasuna. Ano ba po? Sa naitiliwan ako. Nagulay ka, mapatulog-tulog ang taungal ko. Ano tawag nun? Danilo, ano tawag mo? Malngal ka mga nalmaw. Tignan mo nun. Mas natay pulos na kaldig, di animal. Ewan mo to. Ewan mo ba ilang tao eh? Ano tawag mo? Siguro na. Ang bumi ka ro. Pinagatumipon mo na. At sa Sa isa. isinta, iko lang man. Pinagatumipon na niyo. Ay sos, nag-iima rin. Okay lang na. Kasla mais na tangitangipon na rin ako. Okay lang. Kuray ka! Mabitog ko dato yung agina. Alay, tata, katatayaw. Pagka natayaw, Danilo. Danilo, kung naganap Di nabiyag ka pa ilaon, ngilngilawang ka. Masangwan ang gawa niya. Nag-iima rin dati, sobrang timid na. Dati mo, sobrang lapayang. Nakariting na. Uy, ating tugtigi, labahin na taka na Uy, kaya. no atitog tilapayag na, atitog matibiyag na kunada. Ayaw may papatay na kunada. Agore kang kang nga sumanang ako, ta kumitag mo, tas ang aw-maw. Sumaplit si ka, makamansa. Ay, nabanglaw. Tamang ngaraw. Guys, Nambaran, datay ka ang samala ka. Agore ka man, makakalimot ka mo na kayo. alay, tingalaw, tinibahan niyo naman matatay, Dalmasyo Ken. Danilo, paray ko ah. Dati DD na lang ko yun. Alay. Apay ka rin tagamin nga. Apay kami, nagugtog mo takarkarman. Kuri ka kami. Agoray ka damdaman. Ay, kamang tumo lang ata damdaman. Balanon mo to. Ingay, di nakatang mata. Sige, di pag-igawa ka. Kami nakibigay mo ka basta kistig. Ay, naging-imaw. Sige mo lang ang ikita. Ay, ingay. Kung na naging-imaw na karaw. Nagwapo mo ta. Oo, kung na naging-imaw na. Nung atoy mo lang, tagig-tugin niya. Kaalat na tayo lang na. Ay na. Nagwapo dati nung nagtinon mo. Alay, sige. Halimbawa, ingay. Apaya. Magungunaw ti lubungan. Dagiti nga duwa ti kadwa. Talo kayo, kung ala po Diyos. Ang pili ka kinyadainin, di dapat mo nga makasawa. Ang pili kayo na pado kayo, win namatay kayo. Ay. Sino pili yung kinyada? Ang hukom
Agada. Aging giginudan, agrungat kita ka. Agringat titagat, Wow. magnak kami. Wow. Pili akno, agpaado kami, when numatay kami. Ay, kayo. Among teramidot suling, Ah. pilitot na agringat kita ka tayo, kisok ko di bagbagay. Nakakaslabo lang nagsamal tilanit kong bruda na. Winno saan, iyon na dati ng episode. Kaya ako, nag-iba ng ipon na niya. Sa ano ba ka nga nagkipnita? Naihiliwan. Kas natadong tibalsik ka, naging ipon mo. Sige, agsala kayo ko yan. Aging ikot tayo tingima. Nesikat sa mo, binalsa mo na itiyal. Natangkod, natipidakula ka. Uy, Inen, ate may isa, ate tinatangkon. Duray dati niya. Nandiyan natangkon. Mga pwede nakakalkalyo ka mo. Resip pa na siguro kanya dati, maariwa nga. Natangkod Ako rin kayo kay. Papaya. Ultimo dito yung tarinda nung sika. Malpas na kami nagbumat, mati ka nga daw sa bubog ko. Oh, mapas na. Na, kapit abang, ang bubutada mo. Aguray ka! Kapit ajan, nakuntog naman niya. Aguyaw! Aguri. Damdaman! Basta guldingan sa pa. Ikaw magpwede dito nas lalihang at akulap mo. Agsala tayo. Mayat ka no. Pag interesa mo, patang na mo ka. Nya! Dati nga. Ay, dati nga. Alay, ninyo yung pangaraw. Palakpakan mo na ako na dito ang mulmulo. Nabarang nagpasyal, hindi bakla. Nabarang nagpasyal, hindi bakla. Nabarang nagpasyal, muna na ay dalma siya niluganda. Dumarang ka di ko'y nahilo na at tugaw ka. Tugaw! Tugaw. Kita yung nagtugaw. Dito Makatugaw ka sila. Hindi rin makatugaw. Ya. Okay, play that, play that. Maulaw ka. Lumabasak pa'y garo, nagtakay mo takayang mau. Makastoy mo ba si Tingin? Agagtras ka ba sa Danilaw? Basta, nakatun na. Dati aramidon tayo. Salapay mga salap, kaslap mo ipapukaw. Danilo! Dalmasyo, daramidon tayo tata. Wow. Nung iniggaman kayo, iggaman nyo mong niingay. Lukas Pangarigan, nung inigaman na di ulo na ni Nanaganat, potasyaw. Dalmasyo. Ay dalmasyaw, nung inigaman na data ulong, iganam mo dati ulo. Wow. Nung inigamak ta ulong, iganam mo dati ulo. Asya. Kasi manipot ulong, Papababa, agpapababa. Kasi manipot ulong, agpapababa, agpapababa. Ano may madam, no, may kayuti, bagay mo may kanabot sa bagay na di. Awan di problema no sa may gamang. Managpadiguan. Ano ko na? Sabi ko man kay takma, tasakti mo na nilipit. Ay, kaya mo sika di mo namang lipak. Nagtamay, sa inyo Bro, ba? matanong tao. Ano to? Tao mo di kagina. Lai, sige, dato yun. Okay ka? Dami protesta ang Danilaw. Diretsaw. Anak, ba't ba damon tadi ka mga estudyante? Hambang nga maestra. Ay, uri pa naman. Ante ko na latan, ante. Ante ko lang latang ante. Ante! Ante, naturay ka. Mamin sampay. Makabil ka. Mapasampog mo yung tungtok ko, di na pala Domingo. Awan lok-lokoto nga ka man. Hindi ka makulong. Ay na. Ngal-ngal. Pagdak sa tutok nga tutok ka man. Hindi ka makulong. Julo ingay! Ulok tiga na! Kung, di ko namin narinig ka man na yung ulo ni Kadwa, may galamot yung ulo! Wow! Hindi ka mangulo. Kasta. Ay mababayiran. Hindi ka makulong.
Aguray ka. Kuna na di kansyon, iniga makulang pa yung panalpa ako mo, tapis-pis ko. Apa yung ito na nagdagsaw? Hindi ko lang. Ingay. Masano ka nalang ito na duwa masabat mo na biri kunda ka sinupilyaw. Tanda na lang ang tagawit ka. Ay, ikaw, no? Urayang angkol na mabagtitak sa kagparitin niya. Inigawa ko Ulo na. kuna na ay adayo ka pa ay ayatin. Aguray ka! Makulo. Kapan na mo papispisan? Ulog lang mo na eh. Sumukit ko lang na eh. Awati pa nga tuwing pagpispisan. Oh, sila lalakayan ka lang karon ulpot ka man. Oh, Sumabay kami, nagatumaguyutan mo tuloy natapay factory di pe. inigamang ulo kuna na ay adayo ka pa ay ayatin. Aguray! Makulo. Ada problema? Isangin ka ka. Karit mo! Mabaw! Mati, kamong kakalitan, bags mo na katime. Masalatang. Ay, nati mabati ulo yaw. Ano nga hindi ko naman. Inyati mabati ulo yaw. Inyati mabati ulo. Naina, sa 62 anyos ka, nagsasama ta urmong mo, di ka pa mo party pagpagay. Si Kangay Danilaw, inya ti babati ulaw. Di ba ba? Na, Daraji baba. Gawa to ulog. inya tayo di may sa ulo. Ay, nangar di may katuwa nga ulong, di ba ba? Nadajay. Ada di pagragsakan tayo. Pagraksakan lang na. Saan na anak mo tinan? Inya ti babati ulong ni Tinabili Danilaw. ka tatoy. Mama, laka ni muging. Muging. Be, nyamot yung Danilo lakay ko. Makapuli mo, nagita shower, tingiwa mo. Pasalamat sa prima tudaw. Oh, nagtutras ka na. Nagbras ka. Damdama umunggal. Oh, titi tayo mugay. Muging. Inigamak muging. Daliyaw, mugay. Lautang ko lang asawa kinya ko, ngul-ngul ka man. Ay, mabay na. Inigamak muging. Higkam ko na napanamot diramusan. Ay, mabay na. Inigamak muging ko na na. Ay agay yung kapay ay ayatan. Inigamak muging. Ay, Mababay na. Inyati, mabati mugay. Ami mo nga dabagin niya, Rupa. Data ni Agong. Nag-imarte Agong nila kay ko Danilo ni Pampay ang Ginong Duterte. Dati di magpagada ng project ni Primicias. No widening. Nag-imarte kita dati Agong na kasla palatang tinyo. Dati mo may isa kasla na palod na pala. Oh, dito tayo agong. Uray ka, makawan mo taniwak ka. Uray nagbrass ka ruta imam. Ay, napakainis mo dati, pinagigilmaw. Hello, lubaw. Inigamang agong. Aguray ka mamot sulay. Ako rin ka ni Danilo Pay. Nagangsag! Napag ka mo nagpawi-awi! Ako mismo. Paningus go! Kita ang sumula nagangsag. Ang tita punasan. Ang punasan. Aguray ka, titagong kamal. Kurasa. Punasa. Kurasa. Wow, Mabalinaw. Wow, magic. Matong kayo ba't ang sumisupay? Inigamang agong. Ay mababay. Dagay nagangsag. Datoy agad sardinas. Inigamang agong. Ay mababay na. Inigamang agong. Ay mababay na. Gulay ka para mo dati niya. Ikaw man nagyagong kukit, padala na mo
suso. Ay, kasi yan talaga. Magyabang ka ba? Sige, very good. Ay, dati Papa Tiago. Yan di ba ba jagong ni Danilo? Ay, ang kapatid na lang akawain tiniwa ko natin eh, Tine. Atay, babalaw, babalaw. Asawa ni Babala. Nahiyanis, dari pus-pus yun. Sabi ka sa lahing mo eh. Thanks! Ketawa ako, ketawa. Mabalik ka, mabalik. Sorry, mamatay. Maburay ka ba? Umawit pa na. Nagkasasuya mo, nagita imam, madaming mundo na kita, muray ka. Pababa Danilaw. Oh, to yun eh. To. Teammate. Problema, kamabot kasi nga ka. Oh, ikaw. Hinig lamang. Uy, saksak to ah. Babalaw. Ano tawag to? Teammate. Hinig lamang tinig. Ay mababalina. Hinig lamang tinig. Ay mababalina. Hinig lamang tinig. Di ko na si kanson, hindi ka magtimid, apay kita pitigan na mo, data timid ko. Rin na lang hindi magpagkakali. Alay. Balas na to yan. Hinig lamang tinig. Ay Wait ako, nakabalas, di mabot na ito kaabay ko. ano yan? Inya, di ba ba, teammate ni Danilo? Ah, Muna na yan. Ang marami yung boyfriend ko. baka titeng na. Nyata nga eh. Kulang-kulang. Wala. Baka ni karabukot tengel. Tayo, temal. Inigamak tengah. Ay mababalina. Inigamak tengah. Ay! Tengel, tanga tultul, hindi mo papatayan, tiga na. Pigod. Pigod pa daw. Apay kami tatamag kami ikat ang pala kay Ima. Sumanangaw kami niya, makaali ka talaga, bes. Makapirtis ka rin at sa kaulaw. Inigamak tengah. Muna lang. Ay ada yung kapayan. Inigamak tengah. Ay Ay! Animal, hindi ka muli siya dito yan. Aray ko, kanalpi mo na. Maluluti pagkikinyam, animal ka. Nesa, pagpitol na. Nagtatangka niya ng ulo na kapalansi ka. Saka na magandang bang dito yan. Aray. Neo, huwag sabihin, naging mayaman dati ah. Gana kukunan niya, tatagana. Ay, nyati baba, tatangag. Papatitengad, nyati papatitengad mula kay ikaw. Atingan. Ay, nya baba na. Paruko, tumatir tayo. Tumagal kayo. Parukong ka daw. Nakita, si kayo matuwa. Noon niya, tinaramid ko, nakita barukong niyo. Iso naramidan niyo, ti barukong ningay. Sika, kukwang dato'y petroleum gilay. Sika mo Danilo, kukwang mo dato'y tire black. Ay, kakawang pay! Dato yaw. No, kasanong iniggaman, kasi ti pa nagigaman, doon nilangas ko, ramasang mal. Dato'y nantay, nadahanan ng dato'y pagbibiyag tubig. Dato yaw. Iniggaman, barukong. Sagay sa lang, kayo mapagkita. Kapatid na baba, dito ini. Oh, gusto na! Ay, Babayin na. Inigawang parukong. Kakampangin, tanong, umapang sige tayo nga, ko. puspusan. Ay, mababalina. Sika ba? Iniggaman. Ang kayo aking nagaw, sagay sa kayo lagarudan. Sika mo, bukatot ka. At ang tilagaw ka, nigit tibagi mo. Naiinig ka talaga, tapos panganay, tiputo mo. Ito yung isulat at tapos isulat. Ay, ang simple lang ka. Bakit tinanong, bakit natin ko na yun? Tingnan po eh. Itaka ba ila ina po? Thanks. Itaka ina po, tayo sulat yung tanong. Ang uray kayo, nalunod na susukong. Nalalay ka lang. Utong. Ano, sige. Inigamak parukong.
Uray alam matinitir mo, ti pamakiyam, Danilaw. Sige na, kami may karatay, ma'am. Ay, adayo ka. Kapayay-ayat, hindi ka marunong. Dua. Sikaman! Dua! Ang nabibitin na, nasakit tipos aw. Alay! Animal ka na, pisa mo, kasla ka magpuspos ninyo na magkita. Kamuhay naman sulay. Si Ripo man, baka na isina, di mo nga ito. Oh, Danilo na yan, ka mga lugi ditan. Wow! Ang ka mga lugi ditan. Apay, nakulay na kamungay mo. Nang-isip. Yung naman natin. Nakulay na di mo nga ikaw. Uy, nata na overdose. Naubag. Basta, last. Makasulsul to. Alit magbigyan mo sulay. Inong wang baro ko. Ungo. Diyan ka. Kabag. Akuray! Ungo. Pinungwang baro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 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
Sige talaga. Bori ka, pagpapabangot ang puso mo. Mapatultalam. Aray, inyati babati barukong yaw. Yati bati baru kong ni Danilo. Dati na itato. Suso nga, suso lang ako di ba? Inamani mo na tayo. Aray, inato. Ako'y rusok! Nulngol ka mo. Rusok dati na. Inyati Tagalog ti Rusok. Tagalog ti rusok. Wow. Nag-high-school kayo. Nag-graduate kayo. Inyati. Inyati Tagalog ti Rusok. Ay, di ba ni Victor yan? Inyati Tagalog ti rusok ang sir. Sigmura. Sigmura. Wow. Inya ti English na ti rusok. English ti rusok. English ti Ni Rusok. madam, ni madam. Yan. Muna ni madam in the sun. Apay tayong dasan. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So ati English na ti rusok in the sun. Wow, dito'y katingnan, dito'y katingnan. Mapayatan na kita sa tangan sa akin. Dati ko kahit ko nga mapayatan na eh. Ang pugsit na. Ini gamak Rusok. Rusok lang Danilo. Ay nababaina. Ini gamak Rusok. Ay nababaina. Ini gamak. Ay, ako na nugon Ay arayo ka. Kaya ko mal. Ini gamak Rusok. Ay nababaina. Nasiwal mo gagawin suling. Ay na ako natiltil kan ingay. Inya ti baba ti rusok. Yay, gabi na ipusog. Ay natin isang katitukan nga ramay mo. Ay, rutine puso. Ay, kita ba dyan ti katitugan nga Uy, rami? natitog mo si ka. Nakatitog mo tanay! Napanulman! Ang timan na sukatan ka man! Sumatan niyo man, sumatan niyo man. Mamamang kalo ka, mama. Magtutanak mo kamo dakaw! Ano na natin ang kita Danilo? Si Kangang Danilo. Ay, nalamog mo. Manipos mo ipuput ko ah. Ako ka man. Mas nasigsag sa mo niyo. Pinyata. Nagkimarsigsag mo. Kinon road mo, dagit ramay mo. Sige nga duwa. Noon niya, isang katintugan nga ramay yaw, iso pang kutikot yung di pusod ni ingay. Dami na ipusod. Ay, kita tayo pa naging pusod na ingay. Kita matapusod mo. Kita tayo naging pusod na ingay. Nakakuri ka na mga lamarong ganda. Tukol ko, gugo no biga. Kadagdaga! Apa di ka klinilis pusod mo? Oo, reno katigdigos mo, kadagdaga mo latan eh. Di ka mga klin-klin. Madam, tumawa tamang tirik. Apa na? Itugkol ko, mapalabas makadomingo, bunubunta to yan. Dito ka. Apa yun, da nakita ko ni Danilo. Jai. Niya nakita ni Dato'y buok na dato'y dato'y. Barbunan rin. Nung titawag na dato'y karog. Apa na karog? Karugtong ng bulbul. Alay! Ayan na, di pagtulog nyo, dapat kuti-kuti nyo ah. Yan eh, kuti-kuti nyo.
Wow, ikot-ikot mo kaya mo ditagadilang na naman. Tano matita mo ka. Inigawa puso. Nuduwanan ka talaga bang tukanak ka to. Ay mama. Kaina. Inigawa puso. Iniwas mo na bahay. Nasakit mo tangaw mo Danilaw. Iko-iko na po. Ikot-ikot na. Inigawa Puso. Puso ko na napanamang labusan Danilaw. ay ada yung kapay. Ay, bulbula. Inigawa puso. Ay mama. Napanamang labusan. Inya, di ba mati puso? Ito yan. Buyo. Pusong, pusong. Ako rin kagarot, sumawag kay Day, pusong. Sumawag ka dyan, Tio James. Oh, tuwa ka, lasingin Basta. ako Danilo Latan. Ni Danilo Latan. Ang nalalay yan. Buena kalay ka talaga. Yan ang nanay. Dalmasyo out. Danilo in. Okay. Pusong, may sos, pusong, may sadangan lang. Ay, madanon ko dati, patultulak. Dato yun na Danilo. Ay natatipos yung wow. Datoy ni Datoy. Dataw. Bakit Baka ratid yung ulo na mata. Sige. Iniga. Ako rin ka. Ika ma. Iniga ma. Pusong. Ako rin ka, nakalapusan na. Ditani, ditani. Ay mababain. Basta. Ay, napatutan na. Iniga ma. Pusong. Ay mababain. Hindi ka magustong unalang Nanggali na yayatin Hindi ka magustong Ay mababaina Pusong. Inya, ti baba, ti pusong ni Danilaw Ni pusong, inya sumarunaw. Di pa madam. Mabagbati tayo. Mabagbagi Ay, na Ay na, makigumak mo ta Makigumak ka ta Ay na po, madanon mo dati gayong-gayong tipyas. Dato yan, ako lang kasi ka lang Ang ginagawa na kayo tatalingay Pakasli ka ta Inigama Ito yung kasumama dara di camera ti YouTube din ang Inigama Ilaya mo pa ilang. Basta ilaya ko mag. Hinigam. Inigama Tingnan Ay di makatal na Inigama tingnan Ay di makatal na Inigama tingnan Una na Isuday mo na ko amay kapwa Inigama tingnan Ay mababaina Wow, nanan! Hinigamak tinga. Ay di makatal na. Hinigamak tinga. Ay di makatal na. Inigama tingnan Una na Ay iwan ko ay may kapwa. Hinigamak tinga. Ay di makatal na. Gusto matilitaw kung ko. Natil-tilan na ingay Kaya nga talaga niya. Ayan. Ayan, thank you so much Thank you, Uncle Uncle Danilo. Palakpakan tayo man, Uncle Danilo. Ayan, Ayan. ay naku Dakkel Pasay. Dakkel Pasay. Parehas Buhay kayo ka. Ang sumangot ikaw ni Danilo. Damadamdamay ko bakit ka nakanimatan titip mo. Ayan, bago ang lahat, agay ka pa yung YouTube channel tayo Ayan, ayan. Ano Hello. kita nakabat. Hello. Oh, sige. Kunting katay, di ba Danilo, sinundo ta katatay jay tatay tulod ta kalut lang. Wow. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kinangkol Danilo tay tulod meng. Dali di makayat apo nga makipagtulod Jay, ijay kailangan lang likod. Ay, Danilo na may ilaw ka kiniingin. Mapapataginap ka lang ha. ang kamadanagan, Wow. at tinawon ta ka nga palagipang. Amin nga kailangan, ipabalon bigin niya, madam medyas, kas kada ulos, tanong di ka klamay. Gan atamot ti Maria nga kargani ta bulsa ante maglapamasahin nga dumanon kini San Pedro. Itulog ta kagarutan.
Mission nyo tatagos tayo sa akin! Dapat kansalong na. Ay, utong! Na di ka nalasatan, Danilo! Ay, madalila. Ay, nadato yan! Dati kasisin ko, isusumabat din nga mo. May kapito ka sa kramito, Danilo. May, katong patag ito'y atang ko. Tumaw ka, Danilo. Danilo! Tumaw ka. Tugaw ka! Nag-ibarbutin rumpun mo na kay skirting ka. Ah, kailang pilok ka. Ayan. Ah, dita ka na ikaryawaw. Buwan ito'y katakakaryang dapat umulwanan ka dito'y labanda. Naisuti pagpintakan diine. Alright, ayan. Thank you so much. Ayan, thank you so much. First set. Ayan, ang kaya pag-awit, umumar kami tumananapon ng damang para iti second set na. Once again, talakpakan naman ako ni Igin. Kastamat kay Sulen, salamat na impact na rin. Kastamat ni Madam Malo, apakan na kami nubigat Madam di Barangay Piano.